siguro yung home base. Sarap? Ano pa ako? Wow, it's a sunny day again. Yay! It's currently 10 a.m. and mag-eat lang na tayo ng ating breakfast. Okay, let's go to the pantry. Mag-isa na naman. Ayan, so that's balik na siya sa meat. I think okay na siya. I would like to thank the auntie and the little girl who gave these treats to our son when he was crying at the Sunfong temple. Dunkin' Donut that we bought at the Dream Mall. It is Snoopy themed. It's really so cute. Yay! Let's go! Ayan, that's the reception area. Let's go! For today, tayo ay magta-train instead of mag-taxi para ma-experience natin ang ating train. Ang train kasi this is our last full day here. Payong-payong lang. Yan, ito fruits. Fruits. Durian. Mga noodle soup. Mga cute mural yan here sa Nanwa Market. After ng Nanwa Market, sa dulo, before the intersection, turn left lang kami. And then, eto na ang train station. Yan, ito na yung sa baba, ito yung Dome of Light. Hey, let's go! Easy card. Paano? Yan. Wala to sa gabi, di ba? Alin na? Ito yung mga ganyan. Wala sa gabi yan, di ba? Or sa other side ba tayo? Wala to. Ay, ticketing dun. Ito, love, ito, dito tayo. Ayan, loadan natin. Minus 20 ito. Minus 20. Ito, lagyan mo na lang 100. Insert money and press top up button. Naubos yung isa, no? Baka pinagamit natin sa 7-Eleven, no? Top up. Processing. Do not remove card. Please take your card. Yan, okay na. Take off yun. Okay, i-check mo yung isa pa. Thursday kami dumating. Today is a Sunday. Ang dami open na market. Wala to nung pagdating namin eh. Ang daming mga Snoopy stuff dito. Ito, mga damit. Pre-loved items. Tapos nag-rent siguro sila para mag-declutter sa house. Ganon siguro, no? Mukhang ganon. Kasi mga ano lang eh, konting items lang eh. Ito ang gaganda. Ay, hindi. Mga here. Tayo, red line. R10 going to Zoing. Balik lang tayo dun sa ano, Dragon. Alin. Yung sa Dragon, babalik tayo. Mamaya. Mamaya. Di ba? Di papuntang Sijin Island yung Hamasen. Yun na, may boat. May Wenwu Temple. Oo. Tapos meron pang Dream Mall. Tapos meron pang Love Pier. Para one line na lang. Oo. Sige. So, una muna tayo, ang direction natin sa Hamasen. Itong green ata itong ano eh, overground. Di dyan na lang tayo para ikot na lang. Kahit ikot lang tayo. Hanap tayo ng lift. Yan, this is the orange line. Lilipat kami sa green line. Kasi yun ating nakikita naming ground level na train na dumadaan sa paikot ng dumadaan niya sa mga sa Pier 2 Arts Center. So, gusto namin siyang ma-experience. Let's go! Ayan, maganda dito sa Taiwan. Maraming lift. Parating may lift pala.
Let's go! Isa, 6 minutes away na lang. Ayan. Antayin lang tayo. Ayan, so we are here. Lilipat tayo sa Hamasen para transfer sa Green Line. Antay lang tayo ng train. Ako lang. Ganun na, train! Let's go! Oo nga. Yan, so dito kami ngayon. Ikot lang kami pababa dyan para papunta ng Dream Mall. And doon tayo sa Green Line eh. Yun pala, kapag kagaling kayo doon sa Orange Line, transferring to the Green Line, light rail na siya. So lalabas kayo sa station para sumakay doon. Exit 2. Let's go! Paikot lang yan eh, yung train na yan. Yan, so Green Line yan. It's a light rail train, the Green Line. Payong-payong lang. Kasi mainit. Let's ride the train. Nag-aantay ng train, baby. Kulo ng kerosene. Ayun na, diba? Ayun na. This is second tallest from Taipei 101. Ayan, so next station na ang Dream Mall. Let's see kung gaano kalayo from here sa station. Mainit pa din. Time check, 2 p.m. Tingnan natin kung saan ang train stop. To Dream Mall. Anong ano? Hey! Back to MRT. Lipat tayo sa Red Line kasi we're going to Zuoying. Balikan natin yung Dragon, yung Lotus Pond area. So, dun tayo sa Gangshan. Going to Gangshan. Yan na yung train. Wow! Ayan, nakalabas na kami and we're here going to Lotus Pond. Itong Zuoying station na to, dito din yung high-speed rail kung babalik kayo ng Taipei. One station lang siya. Kung galing kayong Taipei and gusto niyo mag-Lotus Pond,
pwede na kayong dumiretso bago kayo pumunta ng hotel. Pwede kayo mag-iwan ng ng luggage sa lockers. Kung malit lang din yung kayong luggage. Let's go! Ayan. So, Zuoying Station. Meron din palang siyang mall. Global Mall. Na-convert na dun eh. Meron na naman, oh, madaming mga motor. Ayan, yan yung complex ng temple dedicated to Confucius. This is the largest daw na Confucian temple complex here in Taiwan. Sa likod pa yun, malaki pa yung temple sa likod niyan. And it's here sa Lotus Pond, sa area ng Lotus Pond. Yung Lotus Pond is nandito lang. Yan. Ayan yung area na yan. Yan na yung Lotus Pond. Ayan, so this is the Zuoying Tianfu Palace. Isa siyang Taoist temple and it already has 400 years now of history. The construction pala of this temple can be retraced at the end of yung Ming Dynasty. Ayun, so ito katapat na siya ng Lotus Pond. Kung yan, ayan na yung Lotus Pond sa likod. Ayan, pinuntahan na lang din namin. Ganda siya eh. Ayan, tuwid na tayo. Siguro yung home base ng mga ducks. Ayan sila, oh. Natin yung dragon. Ayun, oh. Yun yung dragon and tiger pagoda. Malayo naman siya from here. So, siya naman yung medyo, tinatanaw natin ngayon. Wow. Pinipilian niya tayo ng fortune. Wow! Let's get it. Magpatulong tayo kung paano to i-interpret. Ayan, para makuha. Go to Liuhe Night Market on our last night here sa Kaohsiung. Oh, and dali. Fruits. Ito mga squid. Tea. Yan na nga, plastic. Ice cream, free? Okay. Chocolate, guava, plum, strawberry, no more. No more. Sold out. Chocolate? Chocolate. 都巧克力。 Chocolate. 好 ，OK。香菜要吗？coriander。 Yes, Fernando. Yes。 Yes. Yes. OK，谢谢。 How to make this move? What?
How to make this move? Oh, yeah. Thank you. Bye-bye. Malamig yan. Sakit sa ulo. Sarap. Harap? Talaga? May peanut. Yung Chocolate. coriander. Yung panasahan eh. Oh? Kaso naamoy ko yung stinky tofu. Meron. Okay. Ayan yun. Kumuha sila ng bawang. Oh, liquid pancakes. Oh. Uy, lobster. Hello. One please. This one. Okay. 50 only 50. Yeah. Hello. Enta. For the train. Oh, dami pa tayong mga coins. Pwede nyo i-load sa Easy Card. Matanggap naman ng coins yung Easy Card na ticketing machine. Hindi na, ayan lang. Entrance na. Yun yung entrance ng mall. Oh! May coach pa dito. T-Mart sa 9th floor. Mataas pala tong building na to. Ah, tsaka may 2nd street to. Ah, to may Mr. Donut pa pala dito ulit eh.
Ito mga ano. Ay, ito na ba mga ano? Parang curry. Ito mga ano. Chicken and fish. O yan. Parang yabu. Jingdu Yuan. Ang cute. Parang sarap bumili. Shrimp rolls. Ito mga noodles, soup, mga udon. Korea cuisine. Sa chicken. Wait lang natin. Pero madami din yun. Dami rin meat yan. Ay! Baby! Black lang po namin. Siksik. Ano po ako? Black vinegar. Soy sauce. Ah, may sabaw siya. Dati. 9th floor siya. Bakit to? Crocs for kids. Ay, Crocs ba to? Ay, hindi siya. Ano, Crocs kids lang pala. Kids on the street. Ito, ang ganda oh. Ah, native. Native pala yung brand na to. This costs how much? 690 NTD. New Balance na. 890. Yung pinakamura is yung itong 690 NTD for kids. Impake na kami. Bye-bye, Papa Will. Snoopy, oh. Ano? Ano? Ay. So cute. Ah, ito na lang na. Price. Can you get it? Can you get one and give it to Daddy, Bruno?